Good morning guys. Ngayon, September 23, 2025. 6 months na si baby. Healthy siya at makulit. Andun sa baba naglalaro. Puyat ako kagabi. Hindi ako masyado nakatulog kaya late na ako nagising ngayon. Kasi nagising ako mga alas 2. Tapos nagising yung anak ko mga alas 3. Natulog siya mga 4:30. Tapos nakatulog na ako mga 5. Ngayon 8:30 na. 8:30 na ng umaga. Ayan. Ay baby. Yung anak ko sumisip. Wait lang. Kita ko sa'yo. Ayan siya. Ba? Ang makulit na bata. Ayan, pinalitan ko na siya ng pampers. Pinunasan ko na siya. Tas dinamitan ng bago. Hindi ka na maliligo. May bagyo. Ayan guys. May bagyo kasi. Bagyong Nando yung pangalan. Kasi tapos na yung isang bagyo eh. Sunod-sunod kasi guys yung bagyo ngayon. Tapos nung kagabi, nung kapon, ang lakas ng ulan tsaka hangin. Kaya nilagyan ko ng natawag dito yun nilagyan ko ng ganyan. kasi yung tubig merong pumapasok na tubig kasi nga wala kaming bubida kaya yan nilagyan ko para hindi kami mabasa. Kung sakaling may pumapasok na tubig is yan yung mababasa. Thank you Lord kasi survive. Ayan, hindi ko alam kung uulan na naman mamaya kasi tumigil naman na yung ulan. Pero hindi pa masyadong lalabas yung araw. Hello! Wow! Come to mama, come. Yung anak ko tumitingin. Come na! Tignan nyo. Ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo ng kwarto. Halika na, come na. Ay sus. Come na. Come to mama. Come na. Ay sus. Apay. Bang ka lang mo. Halika na. Kan. Apay. Ayaw mo? Come. Bilis. Yan yung anak ko. Yan na yung makulit na bata. Ba? Ay sus. Happy 6 months. 6 months na ikaw. Ano nang nagagawa mo ng 6 months Ikaw ay nakakaalis na sa iyong higaan. Pumapasyal ka na. Ano pa? Gusto mo na din kumain kaunti-unti kasi hindi pa kasi ako nakapag-upload kasi nga ang hirap na pong mag-alaga ng ganitong stage yung nakakaalis na siya sa yung gusto na niya mag-explore kasi nga pag lagi mo siyang buhat iyak yan. Gusto niya yung alis. Tignan nyo galaw siya ng galaw. Wala ka talagang magagawa kung hindi bantayan na lang siya. Dahil kung hindi baka mapano
Ayan, yung bata makulit. Kahit ayaw ko pang gumising na ako kasi ayan, nagkukulit na talaga siya, guys. Ano? Ayaw naman niya magdede para para stay lang siya. Andun lang siya sa tabi ko. Ayaw naman niya. Kasi nagdede na yan nung mga alas 4. Hindi yan nagdede agad-agad sa umaga. Ewan ko sa batang to. Mahulog ka. Mahulog ikaw. Oy, sus. Wala na. Pumunta na naman sa ay, sus. Ang batang makulit. No, ang amin. So, ngayon guys, walang kuryente. Walang signal. Kasi, yung ginagamit lang naman namin kasi dito wifi. Hindi kasi malakas yung signal sa data. Kaya yan, kahit mag-load ako, wala din silbi. Kaya yan, wala. May tao ata. May tao, tignan ko muna. Yan, lumabas na din pala ako. Papakita ko sa inyo. Dito sa labas. Naglinis na kasi si mama eh. Update, ayan oh. Hindi pa nila natatapos yung anihan dito. Kasi ulan nga ng ulan. Laging may bagyo. Tapos may bagyo na naman. Dito tapos na hanggang doon. Pero dito hindi pa. Ayan o. Pero huli na to. Banda dito huli itong makakuhan. Kasi hindi pa siya ready. Yung yellow na yan. Ready na yan hanggang doon. Yun. Makikita. Yan. Ready na yung mga yan. Tapos na sana yung mga yan. Kung hindi lang naulan. Andun yung reaper. Reaper yun. Wala na yung mga tanim ko, nasira na. Ayan oh, lubog pa to isa. Lubog ng tubig yan. Wala na. Ang healthy nun, wala na. Pechay. Sana makasurvive tong mga to. Kasi sayang naman. Kahit konti lang yung makasurvive. Pero mas maganda kung lahat na lang. Ayan. Balikan ko na yung anak ko. Baka may gagawin pa yun. Hindi ko makikita. Ayan, tulog siya. Tulog na yung anak ko. May unbox ako na parcel. Ayan. Para sa'yo to, anak. Ayan. Para sa kanya yan. Unbox ko lang siya. Tapos ito guys, para sa cellphone, tsaka ito, screen protector, tsaka ano tawag dito, casing. Kasi itong hawak ko na cellphone, ano tawag dito, hindi napapalitan guys ng casing tsaka screen protector ng matagal-tagal na. Hindi ko alam guys kung naririnig niyo ako kasi umuulan. Kaya, yan, box ko na to. Para makita ko kung kompleto ba ang laman. Wait lang. Set to lang kami. Paano ko ba to bubuksan? Wait lang.
Hindi rin naman siya. Silicone. Kanyang bib. May ganito na ako guys, pero combo kasi to eh. Ayoko na sana to. Yung may baso na lang sana, kaso nga lang. Hindi ko gusto yung price ng isa. Kaya ito na lang yung binili ko. Ayan. Ayan. Cute din. Pero may ganito na ako. Ito lang sana yung gusto ko. Yung spoon. Kaso wala akong, may nakita akong ganito pero mas mahal pa yung shipping fee niya, kaya kumuha na lang ako ng ganito para may sak sana. Pero parang hindi ito kakapit guys. Parang hindi siya kakapit, lalong lalo na to, oh, flat na flat. Parang hindi kakapit. Feeling ko lang pagkainan niya. Ayan. Cute. White. Ay, ang nipis. Ang nipis naman nito. Tapos walang foam dito. Yung parang cloth. Kasi itong original na cover niya meron guys na ang tawag dito. Parang may lupot siya dito. Parang may cloth siya dito. Ito wala, plain lang. Tapos manipis. Tingnan natin kung magkakasya mamaya. Tada! Ito naman ay screen protector. Tingnan natin. Sana hindi siya nabasag kasi ganito lang siya eh. Walang ano, tempered glass. Sana hindi nabutas. Ay, hindi nag-crack. Kasi bumibili ako dati, may bubbles siya eh. May ganito, may bubbles din. Ay! Wala na. Wait lang. Ano ba yan? Ito yung sinasabi ko guys, ito may cloth siya. Ayan oh, meron. Kita nyo ba yan? Ayan. Itong isa wala siya guys oh. Plain lang siya, wala. Ito meron. Kaya pag nahuhulog yung cellphone mo, may shockproof siya. Oh, yan oh. May cloth. Pero to wala guys. Plain lang. Plain lang to. Pero sirang-sira na kasi to guys eh. Matanda na siya kaya kailangan ko ng palitan. Ayan oh. Ayan oh. Sinira ng anak ko. Ayan. Wala na. Pero maganda siya. Kaya hindi ko pinapalitan dati kahit hindi ko gusto yung kulay. Yan yung original niya na covered. Pero wala akong mahanap na ganito guys. Akala ko nahanap ko na kaya binili ko to. Kasi akala ko ganun din. Kasi magkapareha sila ng style. Kaso nga lang, wala guys. Wala yung andito. Pero, try natin. Yan lang guys. Tapos, bumili din ako ng screen protector. Ilalagay ko na dito sa cellphone guys. Yan lang. Sige. Tiram. Tisulpong mo. Talna kamot nga ron. Pasat na. Oh, sige. Anya, tika sana. Nagsikig kan. Simpa ka. Simpa.
Mm. Anyay ka sana. Katon. Ay, katok kaya mamain. Dito tika naman nga rin ta. Banana. Ito na yung banana. Ay, buddy. Okay. Kakalik na tangka. Ay, sos! Muryot! Dirty na ito, dirty. May kara din muryot. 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 Muryot ka manay. Asay! Bugo pa ka na. Awit kayo. Awit kayo. Awit kay kid mami la. Ay, sus. Wait mo, wait mo. Oh, ay, sus. Marwang kamatan na. Talaga dati nga ugong. Sige man. Ako no.